Hello mga ka-From Day, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Certified From Day channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ngayon pong araw ay nandito po ako sa Hibiscus Camp dito sa Consosep, Tigawan, Camarines Sur. So magti-trail ako dito ng konti kasi may nakikita akong napakagandang mga views, mga plants, mga basta overlooking na mga places katulad nitong Hibiscus. Napakaganda po dito ka-From Day, kaya hindi ko nakalimutan na i-share sa inyo dahil ito, namamasyal ako dito. So na-enjoy ko yung paggagala-gala dito, pag ayun, nagsa-sightseeing, napakaraming bulaklak at syempre napakaraming variegated na white bamboo. So ayan ka-From Day, so napaka-cozy nga po ng lugar na ito, kaya masarap mag-explore at damin yung lamig ng hangin na napakalakas. So ayun, tara mamasyal po tayo mga ka-From Day at samahan niyo po ako. So ayan po yung nakikita dito mga ka-From Day, napakaraming hydrangeas, plants, mga talahib, variegated bamboo. At ayan, syempre nakaka-refresh yung nakikita dito, may mga pine trees, saging or bananas, then a lot of trees na hindi pa natin nakikita, nandito makikita rin. But siyempre masyadong malalayo yung mga malalaking kahoy, so dito na ako sa medyo malinis ng konti para safe tayo. So ay nakaka dito ka-From Day yung makikita. Yun nga, nakikita ko puro bulaklak, mga mga blue na hydrangeas. Yun dito sa daanan, ayan, napakaganda. Halos lahat ng dito, halos lahat ng madadaanan may bulaklak, kaya napakasarap sa pakiramdam, tapos napakalamig pa ng hangin. Ay sa baba puro bulaklak yan, no? Nakakadagdig din sa refression yung yung mga pine trees na nakikita, syempre yung mga bamboo plants. Kanina may nakita akong aso dito na gumagala. Natakot yata sa akin. So dito ka-From Day, ayan, nakikita natin yung mga napakaraming bulaklak. So bababa tayo dun sa medyo mas mababa. Hindi ko alam kung anong makikita sa baba. Surprise na lang kasi first time ko rin makagala dito. Ayan, napakaraming bamboo. At dito medyo madilim na. At ayan, malakas yung hangin sa itaas, kaya rinig na rinig dito sa ating nilalakaran. Medyo matalahib dito ka-From Day. Saan ba ito papunta? Mayroon ditong parang yung tabog, pero alam ko kinakain ito ka-From Day. Yung iba kasi nakikita ko tinitikman talaga yung mga pag nakakakitang ganito. So pagkain niya ito ng paniki. Sa Thailand, ginagawa nila itong mga foods. So hindi ko maabot ka-From Day, na may mga bunga siya. Yung kulay pula, yun yung hinog. Yung mga nangingitim yung nabubulok. Saka yung yung kulay yellow, yung mga manibal. So dito lang tayo ka-From Day kasi madulas. Ang daming ang daming mga nalaglag na mga bunga. Parang madulas yung maapakan. Ang dami rin dito ka-From Day mga paru-paro. Ay, mayroon dito mga bamboo, paakyat, pababa, paakyat, pwede. Kaya lang parang may bahay dun sa taas, ay sa baba. Dito na lang sa pataas. Parang na rin to ka-From Day, mini trail.
So yung ibang place dito na makikita nyo, I think naipakita ko na rin sa inyo. Pero kasi maganda dito Kapromdi. Parang may zipline ako naririnig. Parang may zipline yung Kapromdi. May dumadaan na parang umaano sa itaas na nakalambitin. Wow. Dito pala ang labas nito. So parang may tao sa simbahan. Ay oo. Bukas. So ayan ang ano dito Kapromdi. Napaka-refreshing. Makikita yung mga plants. Nakapaligid yung mga kahoy. Malamig ang simoy ng hangin. Parang Pasko. Ayan. Para tayong nasa ano. Di ba kadalasan pag nakikita natin yung mga bamboo na unang naisip natin nasa China or mga yung panda na kumakain ng bamboo grass. So ayun, nasa hibiscus lang ito Kapromdi. Kung susip, Tigawan Camarines Sur. Ayun, parang bukas yung simbahan. Ayun, bukas Kapromdi. Sa wakas makakapasok din ako dito. Nakatatlong balik na ako dito, pero ngayon lang dito nakita kong bukas. Walang mas. May mas. Mayo. Linggo, every Sunday lang ba ito bukas? Tuwing linggo nagbubukas. 11 o'clock. Ayun. So Kapromdi, napakaganda ng loob ng simbahan na to. 3 times na akong pumunta dito. Pero ngayon ko lang nakakita na open. Pero maganda yung loob Kapromdi. Biribo din sila. Malamig. Tapos dito sa labas ay may mga ferns, variegated na tea plants. Napakaraming ferns dito Kapromdi at ang sarap ng pakiramdam dito sa ano. Yung ihip ng hangin nakaka-relax. Maganda. Parang ano lang. Parang pahingahan pero talagang napakaganda. Wooden yung kanilang door. Ayan. Dito sa kabila, tingnan natin kung makikita dito. Ayun, wow, ang ganda talaga dito Kapromdi. Yung ano nila, lemongrass, nakikita dito, very cozy yung dating niya. Parang nasa terrace ka lang ng isang bahay pag nandito ka. Pero talagang nabis yung place nito kasi maganda. Pwede itong gamitin sa pagkakasal kasi maganda yung chapel nila dito at very maliwalas yung dating. At overlooking din naman dito yung mga kabundukan katulad din dun sa baba pero talagang masarap dito Kapromdi. Ayan. Hindi mo kailangan mag-electric fan dito. Kung gusto mong mag-relax, masarap yung ano dito, yung tanawin. Ayun sa bukid, napakaganda ng bukid, napakalinaw ng sky. Ayun. At itong lemon lime na ito Kapromdi, sa favorite kong plants kasi yung kulay lang naman ang inaano ko sa mga plants. Kahit anong plants pa yun, basta gusto ko makulay. Yung kakaiba yung kulay na nakaka-attract, yun ang gusto kong mga halaman. So nakikita nyo naman Kapromdi, napakaganda. Tapos yung mga window, ano siya, wooden. Then ito siguro hindi na ito wood, parang tiles yung ano. Pero maganda rin tingnan kasi nakaka-relax.
Taga rito rin po kayo? Kayo kumakanta dito? Mga choir kayo? Hindi po, ako po yung nag-aaral dito. Nagbubukas po kayo. Sino yung choir? Wala po. Wala. Kasama po ito. Mga kumakanta. Ayun. Ay, magandang chapel dito, Kapromdi. Talagang chapel lang siya, pero nakikita nyo naman mga upuan, konti lang, pero talagang relaxing. Sana to, araw-araw bukas para pwedeng kung gusto mong mag-relax, may sasabihin ka kay God, magdadasal ka. So ayan, parang tahimik na tahimik, very taimtim yung place. No? Ayan, Kapromdi, na-feel ko yung dito, presence ni God sa simbahan na ito. Very taimtim kasi nakaka-refresh, masarap magmuni-muni. Ayun. So masaya ako kasi nakapasok ako sa simbahan na ito. So tuloy ang laboy mga Kapromdi. Napakaganda kasi ng scenic dito. Nakaka-relax. Pag medyo malayo kasi ito sa amin, gusto ko sana ditong yung pag may mabigat yung pakiramdam ko, gusto ko sanang dito. Mamasyal kasi yung bang nare-relax yung pakiramdam ko dahil refreshing talaga dito. Very nature yung kapaligiran. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. Pero masarap talaga yung pakiramdam dito. Lalo dito sa bandang may rustic house. Maganda siya. May mga ng halaman. Tao po. Walang nakatira yata dito. Parang lang nila ito, parang pahingahan. Napakaraming ferns sa taas, Kapromdi, ng I think Jimmy na yung kahoy na ito. Punong-puno siya ng ferns, may orchids, yung local orchids dito sa amin. Tapos may mga yung mga palm, tea plants, mga bamboo plants. Ayan, napakadami. Sarap magmuni-muni. Sarap magpahangin kasi mainit, Kapromdi, kahit na June na, medyo tag-ulan, pero pa rin, mainit pa rin yung ng hangin, yung araw, sobrang init pa rin. Kaya masarap pa rin lalakad-lakad sa ganitong lugar, mapresko. Inabot na ako ng tanghali, mga Kapromdi, dito sa pamamasyal. Kaya nag-coffee muna ako. So nakakagutom kasi kakalakad. Although gusto ko nang mag-lunch, kaya lang wala akong makita gusto kong kakainin. Kaya nag-coffee na lang ako. Saka yung favorite ko na muffin. Ayun, masarap naman yung muffin. Kaya lang mukhang luma na. Matigas na siya. Hindi katulad ng mga fresh na muffin na malambot. Then masarap yung hangin dito, Kapromdi. So sobrang relaxing talaga. So pagbaba ko, siguro doon na lang ako kakain sa baba. Pero gusto ko munang mag-relax, maligo doon sa swimming pool.
At after ko mag-coffee, siguro magtatambay-tambay muna ako doon kasi sobrang init. Then, ang sarap ng hangin dito kapag sigurado yung tubig malamig. Hindi ko rin makakayanan kaya siguro saglit na ako magsiswimming. But, I want to try na mag-swimming dito kasi matagal na ako bumabalik-balik dito. So, nasasayang yung oras ko sa kakatingin ng swimming pool tapos hindi ko naman pero, ayan, nag-enjoy ako sa tutor dito sa Consusep kasi napakaganda talaga ng scenic dito. Pabalik-balik na lang ako dito pero dumadaan lang, sightseeing. Yun, ayun. Tara, coffee tayo. Masarap din kasi mag-coffee dito kapag di kasi malamig yung simoy ng hangin. Tapos habang nagkakape, nakatingin ka dun sa malayo, nakikita mo yung Pacific Ocean. Then, napakalawak ng nakikita sa baba. Mga palayan, yung napakagandang mga landscape setting, yung above the mountain, nakikita mo kasi nasa mountain din ako, so magandang tingnan. Napakalaki ng mug nila. So, nakakalunod yung coffee. So, expected ko na medyo maliit lang. Masyadong marami. Kaya lang kung gusto mong mas tumagal magtambay, okay din yung maraming coffee compare sa maliit na coffee. Kasi, pag ilang lagukan lang, kaagad ubos na. So, advantage talaga yung medyo malaki yung mug para mas maraming laman. Pero nakakalunod pag sobrang dami. Ayun mga kapramdi, nandito na ako sa swimming pool at very excited na ako mag-swimming. Ayan, medyo dumamay yung tao dito sa swimming pool kasi parang after lunch na at napakasarap talaga yung panahon dito. Habang tirik na tirik yung araw, tapos nakababad ka sa cold water dito sa swimming pool, ayun, nasarap damin siguro. I-try ko lang kasi hindi pa ako nakaka-swimming talaga kapramdi. For the first time, dito lang, for the first time na magsiswimming ako dito. So, ayun na, inihanda ko talaga sarili ko kasi nagdala ko ng mga shorts, bisan, kasi talagang sadya ko talaga na mag-swimming. Ang sarap kasi, sobrang init, ng araw, ng araw ngayon, sobrang matarik at napakainit. Hello mga kapromdi, andito na ako nagsiswimming. Napakasarap ng tubig dito at napakalamig. Sarap naman sa katawan at ay mababaw lang yung tubig at kung talagang gusto mo lang magbabad, perfect dito magbabad. So hindi mo kailangan maglangoy, maglaro-laro walang dito sa tubig katulad dito. Sarap! Ay. Yung napakainit ng panahon tapos nasa ibabaw ka ng tubig katulad nito. So, mababaw lang yung tubig ka from dito pero yung niya yung tubig niya malamig. Hindi katulad sa ibang swimming pool. Hindi siya running water. Parang mayroon din siyang chlorine. I think para ma-maintain yung linaw ng tubig, kailangan talaga may chlorine. Then kasi marami rin nagsiswimming dito kapag running water kasi medyo may mga latak yun. So ayun sa paligid ng swimming pool kapramdi, makikita nyo itong, I think ang tawag dito kasi sa atin sa Pilipinas is talahib ng Thailand. Dito kasi sa Pilipinas sa ating kulay green, then sa Thailand naman kulay brown. Mas magandang brown kasi sa atin kasi puro green na lang lahat. So dapat meron din kaunting na mimix na kulay. Then doon sa banda doon meron date plants, mga kubo na papaso yung kupa ako sa init ng simento. Then ito yung pinakita ko sa inyo na mushroom na shower. Then aray, sakit sa paa. Ayan. Mga plants dito, maganda.
Magbabad ako dito maghapon kasi malayo ito sa amin. Bago ako makarating dito, magbiyahe ako ng mga 1.5 oras para makarating dito. But yung biyahe naman papunta dito ay na-enjoy ko kasi napakaganda ng scenic. Yung mga tanawin napakaganda. So, ayun ka from mas malalim pala dito. Mas malalim pala ng konti doon kumpara dito. Kasi dito, ay nakikita nyo lang. At tapos yung umapak ako doon sa banda doon, medyo hanggang dito. So, I think mas malalim ng konti doon sa bandang basta doon. Pero sarap kasi parang nasa infinity pool. Ang sarap dito, mag-relax. Sa halagang 100 pesos, na-enjoy ko yung yung pagka-travel ko. Nakapaglaro ako dito, nakapag-swimming ako na walang hassle. Ramdam ko yung nature, malamig yung simoy ng hangin, mainit yung tama ng araw, so templado, kaya perfect. So ayun, habang nandito ako sa baba, sa swimming pool, nakamasid ako sa mga halaman na magaganda. Nakikita nyo naman yung sa paligid ng swimming pool. At talagang sulong-sulo ko yung pool dito sa sa bandang baba, yung mga nagsiswimming nandun sa taas. Mas mababaw kasi doon kasi may mga kasama silang bata. Dito medyo malalim. So okay naman dito, nasa infinity pool. Nakita nyo naman, napakasarap. Yung nature, yung bundok kitang-kita dito sa aking location. Tapos may mga halaman sa paligid. Mga kaplantito, mga kaplantita, yan, very relaxing talaga dito. So, kahit mag-isa ako, nai-enjoy ko yung pag-swimming ko. Ay, may mga halaman. Kalatia. Bird of Paradise. Ay, halo-halo na dito.